akin lumalakas na yung higop. Hi guys! I'm back. So for today's vlog po, ang i-review po natin itong pore cleaning device na ito. So if you guys are interested, just please keep on watching. So yung device ko na sinasabi guys is yung DERMASUCTION. Ayan po siya. Nabili ko siya guys sa Shopee ng 129 pesos lang po. Ayan. Alam guys, nagulat ako kasi meron palang ganito. Kasi diba usually ang facial vacuum po is nagkakalag siya ng 300 plus pataas. So yun, nakita ko to, ayun, itatry. Ito yung packaging niya guys. Ayan yung itsura niya. Tapos ayun, lukot-lukot siya. Literal na lukot siya. Inayos ko lang yun nung dumating sa akin. So bali meron siyang apat na suction head guys. Ayan, meron siyang apat na suction head. Ito yung small head, ito yung nakakabit. Ayan, small head. Tapos merong large head. Ayan. Tapos oval head. Ayan. Tapos yung sonic head. Ayan, di battery siya guys. So, yun, nag-provide na ako ng battery sa kanya. Kabit ko na yung battery. Yun. So, bali, basahin ko muna. So, bali, sabi dito, guys. Suck the yak out of your pores. So, bali, siguro ito yung tagline nila. Suck the yak out of your pores. Tapos, DERMASUCTION. DERMASUCTION is a new way to clean pores. It gently removes blackheads and dirt from the pores on your face without squeezing. The secret is a powerful yet gentle vacuum that pulls dirt and oils out of your skin, leaving your skin feeling clean and youthful. So, suck the yak out of your pores with DERMASUCTION today. So, bali, guys, ito yung on and off niya. Tapos, ito yung switch niya on and off. Tapos, meron siyang 2 speeds. Unlike dun sa mamahalin na facial vacuum, 3 yung speed niya. Dito, 2 lang. Doon muna tayo sa volume 1. Tataray natin. So, ito yung volume 1 niya, guys. Ayan, volume 1 po. Try natin. Yan po yung volume 1 niya. Ito yung volume 2. Ayan, medyo lumakas. Medyo lumakas. Hindi naman ata nakikita. Ngayon kasi totoo lang kinakabahan ako gamitin ito kasi ngayon pa lang ako gagamit. Kasi diba ang ginagamit ko talaga is yung pinaka-mask nga na ito ni Megan, yung dati kong nilagyan yung nakagamit ko. So bali tatry natin siya guys sa mukha ko ngayon kung effective ba siya o paano. Tapos ayun, hindi ako naglagay ng sa mukha ko, moisturizer lang po yung kaya nangingitab yung mukha ko. So yun guys, lalapit ako ng konti. Lapit ako sa camera para mas makita nyo. Kung hindi nyo man nakikita, ang bali ipapakita ko na lang sa inyo ganun kasi ang labo nung ganito niya. Unlike dun sa mga original, yun naman cheap lang yung price nito. Huwag nating hanapin yung wala. So yun guys, gagamitin ko una is yung small head. Doon muna tayo sa volume 1. Ito yung volume 1. Isa na ito. So, bali na parang nabubulabog yung So, itry natin sa volume 2. Kung kailangan ng mukha ko yung mas malakas. Tapos,
Sabi kasi guys sa Sabi kasi guys sa napanood ko, dapat ginaganon tayo na hawakan para hindi masakit. Sure. Pakita ko na lang sa inyo guys yung makukuha niya. Kung may makukuha man, mamaya. Alam niyo, gusto ko talaga ipakita sa inyo yung gaganon. Kaya lang, hindi makikita eh. Pagkapos na. Ay, lumalakas na yung hikot. Pero sabi naman guys, normal lang ito. Mawawala din daw yung pula na yan after 30 minutes. Sana. Ayun guys, pakita ko sa inyo na kuya. Huwag kayo manlilira. Ayan, may nakuha talaga siya. Kasi sobrang oily talaga ng mukha. So ayan guys, sinasabi ko lang sa device na ito is okay naman. Sa price niya, sobrang cheap. Pero tingnan niyo naman, di ba? May nakuha siya. Nakakadiri man, pero ayan. May nakuha siya talaga. Effective naman siya para sa akin. So as for this vlog, sana nakatulong ito sa inyo kahit papaano, lalo na yung mga naroproblema sa blackheads, dyan, mga oily face, ganon. So yun guys, before matapos yung vlog pala na ito, shout out kay Noel Reyes, yun. So yun lang guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates and for more upcoming videos. So yun lang guys, thank you for watching. See you on my next videos. Bye bye!